Joke around. Hindi! Yun yan, oy! Aesthetic vlogger siya to. Kumusta yung mga cancel? Ako nga pala si Paolo Lolat dahil na-age streak at na-demonetize pa yung huling tumawa katalo ka natin. Kailangan ko ulitin yon para mabawi natin, diba? Pero syempre, bagong clips ulit. Dahil mga umaangal na hindi daw totoo yung mga pinigay kong load. Ito lahat yun, oh. Ito lahat yun na binili. Okay. Simple lang ang laro. Pag tumawa ako, 100 load, ipapakita ko dito sa screen. Dapat kung sino nag-send na bill, siya mananalo load. Swerte yung nanood. Kasi nakilala ko. Kaya pindutin nyo na yung notif bell para ba may nilabas akong video, nandito na agad kayo. Unahan talaga yan, ganun yung para malaman sino talaga ang masipag na ating manonood. POV, na-claim ba na editor? Ako lang editor dito, wala kaming pera kasi binibigay ko lahat ng pera sa inyo. Yan, yung pangalan mo parang code lang din. Para sa yung load kung di mo alam paano. Taka ka na lang, gumawa ka ng paraan. Ano ba, ako na ka namimigay ng pera, ako pa mag-iisip. Meron tayong bagong kumpanya ngayon, ang tawag sa kanya Google. Basta mo magpag-giveaway din ako ng utak, pwede tayong sumali dyan. Tawa, 100 piso. Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y Hindi ka kasi pumapasok sa training natin eh. So, galing kay Gio. Baby, baby, you're my sun and moon. Yan na ikamamatay ko eh. Tunod! Hashi. Good ending! Sabi ko sa inyo eh. Ano ba yan? Taasan nyo pa. Mukhang makakauwi tayong di bawasang load. Yes. And sa food naman po, gaano kadami yung kinakain niya? Napakalakas po siya kumain. Ilang baka po ang kinakain niya. Hindi po baka po. Okay po, thank you so much, Sir Manny. Yung mga kilala ko dyan, malakas ko pala ng bata, diba? Parang yun ang picture natin YouTube channel na tinanggalan ni Tito YouTube. Malakas kumain yun. Sige pa, lagyan mo na lang isa. Minod niya. Nalaro tayong Garry's Mod dati. Nakakatakot talaga yan, men. Ito na naman dyan na siya. Gusto ko yung naririnig mo siya parating sa'yo eh. Hindi mas nakakatakot eh. Takbo! Ayan na siya! Ah! Magpuputot yan! Mapunta sa'yo! Oh! Dahil! Sara mo! Sara mo! Sara mo! Nakakapasa pa siya. Oh, no kidding. Nakakatakot yung ganun eh, no? Yung nag-uunahan pa sila. Iba ang sanay hawakan ng stick niyan. Hey! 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 Oh! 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 Hey! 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 Yan, sige. Ayusin mo ngayon yan. Kulit ka. Sarad. Bili ka ng ganito. S, U, D. Mali R. yun. Ulit. S, U, I, Mali. R. S, U, Lapit na. R. F. Basa. Sabon. Lapit na. Lapit na. Catch on your crib if you read this is too late. Nice pass! Kulang ako sa kampe. Galing kay Turbulent kasi walang F to F. Ay, totoo ba to? Kasi, diba mag F to F aesthetic na, diba natatawa ko sa mga YouTube thumbnails na rin. Paano maging aesthetic? Hey! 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 Never give up. Aldab. Toto ba sobrang blurred? NBA Drip. Hey!
Konnichiwa represent. How to be aesthetic at school. How to be at school. Pero ba isipin na lang natin, aaralin natin kasi ano yung itsura natin. Okay lang aesthetic, pero mabaho ka naman. Priorities. Mindset. Hindi ako iyak eh. Usually po talaga kapag nakipag-usap ako sa mga tao, sa mga press, What's the most... I make it super light. Kasi ganun ako. Sabi sa akin, this is not the time to joke around. And so parang nila the way I talk, yung humor ko, ganyan. And yung pinaka-lesson is, lumabas yung mga tunay kong kaibigan. Lumabas yung mga... Hindi, ganyan. And nakilala ko sino po Meaning sila. yung So yun yung macronismo. pinaka-magandang... Ito yung nakaibigan, kino-call out ka eh. Diba kasi ayaw mo pang mas lumala pa sila sa landas nila. Diba? Yung gusto ko kasi mga yes men mo na, tama yung ginagawa mo. Wala, nagpa-victim card siya para ba namang hindi ka ba influencer? Like, hindi ka ba merong million followers sa kahit anong platform? Normal lang to, sinadama mo sa iyak. Gusto ko yung sinabi niya na, hindi ko uiyak eh, pero yung makeup mo, tsaka waterproof. Para lang handa, para maganda pa rin sa camera. You know, ipa-leg out pa si Boy Abunda mo. Hala. Kala ko yung mga censored na video, pero buti na lang kasi in-shot kasi, leche. Tapat mo yung mukha ko kay Ella, yan pareho na kami. Chesinod! Saan ako nagkamali? Anong nagawa akong mali? May nasaktan ba ako? Alam ko sa sarili ko. Wala Ayun, akong may nag-text. nasaktan. Siguro may na-offend ako. But hindi naman yun intentional, di ba po? Ano ba pinagkaiba na na-offend sa nasaktan? In-English mo lang eh. Or init man. Talaga umiyak ka sa social media pagtatawanan kaya, no? Ano kay DJ Alvin? Oh! Hey! Oh, hindi ako natawa. Natawa ako dito. Papalitan mo pa. Dapat ano yan, yung paru-paro kanina. Maraming salamat. Kumikita dyan ng dollar. Masaya. Pero pag nagpadala na sa Pilipinas, lugi lang din kasi tumakas lahat dito. Parang wala lang din. Naman! Padre. Ay, bubulong ako sa'yo. Kapogi ko. Hey! Look at the swing! Hey! Whoa! Sniffle, I just wanted to ask if you'd be my kawaii girlfriend. Sana mall. Humor yan. Ito yung nang-NTR ng tito eh sa mga ganyan. Hindi ko sinasadya. Nabigla ako. Tayo bad. Sige na. Lagyan mo. Leche. Ayoko ng dalawa magkasunod eh. Masyado madaya eh. Satisfying glass cutting. Sobrang satisfying nga. Wait lang. Layup galing langit! Langit up! Wait lang, nagbasbas pa muna siya bago siya shumat. Hey! Guidance of the Lord. Tunad. Ano ang kailangan pag magluluto ng barbecue? I-barbecue. Prutas na nagsisimula sa letter P. Pipinya. Isa pa. Pineapple. Isa pa. Pomelo. Magbigay ng isang natural disaster. Lindol. Isa pa. Earthquake. Isa pa. Sige lang. Sige lang. Tsunami. Hayop na more than 4 ang paa.
Ibon? Ano ba? Ayoko na mawalan ng load. Ay, napagpigil leche. Sunod. Pero di yun masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah. Wait. Oh! Bigyan nyo rin. Ako masigit. Yeah. Wait. Ako masigit. Ako ay pinagpalit. Pero di yun masakit Mukhang rise and shine nga lang to. Mukhang kakagising lang din niya. ng aking pagkapit. Yung puso mo na bakal basic Naman lang. ginawa ng beat. Sino ba yung audio guy nyo? Ba't yung ba binigyan ng echo si Kuya? Lalong nagmukhang mag-isa. Nakakangawit. Gusto mo kasi palaging sa ako'y galit. Gusto mo. Wait lang, nilagyan ba siya ng MP4 nang pumapalakpak? Bigyan natin ulit isa pa. Sound effect. Puso mo ba to? Hinawakan mo ng todo tapos biglang binato, ha? At yan ang totoo. Interpreter talaga gumaganong pa eh. Akala mo Siya. ako, yula akong pake kung makita kitang Hey! Sige natin ang energy. sa sarili ko na ako Sige, pasigit. Yeah. Ako nilagay mo po sa likod niya. Sumasayaw lang. Hype pan lang. Ako masigit. Pero bilib ako sa kanya na talagang pinush lang niya. Sana naman sinuportahan siya ng studio. Kung ano kayo pepresenta ng mga ganyang show, mas pinapakita no, kung ano sila kaysa ikaw na isipin mo lang binigyan siya ng backup dancers, diba? Binigyan siya ng support, di siya nilalagyan ng sound effect na ganon, or ikat agad, diba? Pag kasi live, mas mahirap nga talaga eh. Pero mas naawa ko sa kanya dito na hinayaan lang siyang ganun. Kaya ba nag-viral yung video? At his expense, di ba? Kapalit niya. Eh, pagpatuloy mo lang yan, kung pansinin kaming mga nantitrip. Igali kay Prince. Copyright. Papuri sa Diyos! Yes! Okay, copyright yun. Ayoko na. Yan, tapos tumira ka ng 3. Para God bless! Okay, Lawrence. Close your eyes, open your eyes, close again. I don't want to close open. Hindi! I don't understand. Am I only Nakasabit na yun. dreaming? Yes, you're dreaming. I am dreaming too. I believe. Yan, namik. I watch you watch me. Lads, dumali buhay ko. Wala magbigay ng load. Okay na sana kung di mo nilagay ng laugh track eh. Masasaya na sana ako. Enjoy na lang natin to. Hindi na ako matatawa dito. Okay. Sunod. Tama, nakatipid ako ng 100, di ba? Mga kapuso, uuwi na po ako. Sad boy tayo dito. Sunod. Dito, kiss! Shake hands, kiss! Shake hands! Shake hands! Yung ganon, yung ganon. Oh my God! Shake hands, shake Paano hands! yun? Puta, gamer yan. Puta, pwede up and down yung keyboard. Grabing talento yan. Tuwan-tuwa magiging jowa nito. Maraming salamat. Hi, Crush! Naiingon si Mama Nimo. Uy, nabiga-biga na ka! Buwang! Nagkulat ako eh! Buwang! Kuha nung nanay niya yung basag na nanay na boses. Kuha niya yung galit na nanay aesthetic. Ayan, sunod. Oh! Oh my God! Nope. Okay, members. Oh! Oh! Car Titan! Oh, God bless! Hey! Oh, One Piece! Oh, konnichiwa laban! Woo! Copyright. Eh, hatlo yan. Si Doraemon ba yun? Doraemon na may abs. Maganda ito sa ako. Ugly bastard. Di lahat nyo na ha.
divorce, so what? Now I'm focused and we about to all blow up. We just trying to make the whole... Maraming salamat. Sunod. Sarap. Upal naman to, hindi pa kayo nakain yung kalahati. Kahit sana pinakain mo na lang yung chocolate. Mo, pa nagka-responsibilidad ka na, mas mabigat yan. Okay lang, pra-training na rin to. Hindi mo makukuha sa eskwelahan yan. Kung hindi gagawin ng mga tropa mo sa'yo. Hey! Woo! Hoy, natatawa. Oh, kamot! Eh, kumakati ka na, no? Sa ang iyong katawan, kwentong malaman. O, nanginginig din si JSC Morningstar. Bago mag-F2F aesthetic. Pag ganito music mo, kahit 7 AM yung pasok mo, buto ay type ka na agad. Yun yan, oy, oy! Pag yan, wala ako. Oh. Feed mo pala, alam ko na. Ayun na nga. Channel mo, 24-hour challenge. O, sa mga gusto maging YouTuber, gawin nyo na yan. Dapat basag din. 4 PM. Okay lang, siesta lang naman. Todo mo! Yun! Takbo, dali, bago copyright. Umalis ka na dyan, dali. Sana yung basag eh. Yeah. Pagising mo, wala nang sanin moon. Bahala na ako. Okay? Maraming salamat. Uuwi na po ako. Yan din yung nagpatawa sa akin eh. Ewan ko no ages na yung video na yun, pero sige, 100 pa lagyan mo. Sunod. Kulat ako din. Sunod. Kaunti na lang. Ako lang ang ililigtas. Sunod. Galing kay... mini episodes ng Thor Kane. Aesthetic vlogger siya to, pak. You know. Sabi ko na eh, lagi talaga eh, pag Ano na tayo? Ano na ang puso kong ito? Oy! Tao po! Dilibe! Meron sa mga singer ngayon, Bocha. Dalawang beses na yan. Una pinagtanggal pakita sa tropa. Huwag mo takpan ang mukha mo. Ilalabas ka to dahil isa kang gago. Sabi sigaw ng anak ko. Sabi niya ay dali ako. Yo, bro, who got you smiling like that? Like, kill the light, so baby, close your eyes. Oh! Buto marunong siya! Kasi nakakalimutan natin yung mga tao sa loob ng mga mascot na yan. Yung mga buhay din yan at mga kagustuhan, hobbies, and interests. Kung gusto mo na mag-ito, huwag nyo like, share sa mga walang panload yung friends at mag-subscribe. Paolo, maalam. Shoo!